Hello guys, morning. So this model ng mag-prank. So let us keep our body maintain physically fit, such as walking, jogging, and playing basketball and everything. Yeah. So gising na po tayo ng maaga. Gonna walk. Tapos na na wala ka alis ha. Tapos na ako ng hindi. Agad ako pansin. Birthday mo siya? Birthday siya? So let us maintain our body, physically fit. Lalo po ngayon, kaya po na buhay ngayon, usong-usong mga sakit ngayon. Stroke, ayan, mga pagkain natin. So dapat po matutunaw yung kinakain natin. Yung mga tropa natin, yan, si Dave. Pwede mo, sir? Panonoorin niya sa vlog yan. Maray makaparing kaya? Well, boss. Health to health. Kalusugan to kalusugan. Shoutout sa mga tropang linggo sa Tangle, ayan, basketballista, shoutout. Ayan. Okay guys, pagod na ako. Okay na yun. So, meron tayong verse sa verse natin ngayon. So, sabi nga sa Mark 11:22, have faith in God. Ayan. Proverbs 3:5 and 6. Ayan. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Okay? So, God bless po, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Modernong Mag-2. God bless, guys.